na ako sa Arashiyama. So, pupunta ako ngayon sa Togetsukyo station. Grabe, sobrang lamig. Bumili ako dun sa mini-stop. Merong mini-stop doon. Bumili ako ng mask para protect sa face ko. Kasi ang lamig-lamig. So, maglalakad ako papuntang dun sa bridge. Tapos malapit na dun yung Bamboo Grove. Bali, from Namba, nakatatlong transfer ako. Ginamit ko yung Kansai Thru Pass. Purchase ako noon. Libre yung mga fares mo dun sa railways tsaka Osaka Metro. So, may mga libreng passes din sa mga sites. Sulit yung yung Kansai Thru Pass kasi marami kang malilibre. So, kung pupunta kayo, tapos balak nyo mag-Osaka, Kyoto, tsaka Nara, mas maganda mag-purchase kayo. Malapit na ako sa bridge. Ayun. Ayun, ito. Dapat mag-rent ako ng kimono. Kaya lang, or lakad more fun dito. Mahirap maglakad kapag nakakimono ka kasi fit yung sa may paa. Hindi siya masyado. So, konting hakbang-hakbang ka lang. Diba? So, matatagal lang ka maglakad. Kaya yun, hindi na lang ako nag-rent. Lapit na tayo sa bridge. Ayun. Entrace ng Bamboo Grove. Malapit lang pala siya. Mga 10 minutes na lakad lang galing sa Arashiyama na Hankyu line. Yung entrance. Medyo tanghali na ako. Alas 10 na dito. Tingin ko marami ng tao. Sana makapag-picture pa rin ako ng maayos.